Wait! Dito sa Bangkok, isa sa lagi naming name-mention na ideal area to stay para sa mga turista ay ang Silom. Pero bakit? Ano ba ang mga makikita dito? And ano ang mga pros and cons kung dito ka magbubook ng hotel? Don't go anywhere dahil sasagutin natin lahat ng yan in this video. Hey there, poor traveler! We are Vince and Yosh. We've been travel blogging for the past 14 years and isa ang Bangkok sa mga lagi naming binabalik-balikan. Sa katunayan, within the past year alone, 4 na beses na kaming nakatapak dito. Hindi pa kasama dyan ang trip namin noong 2022 and before yung pandemic. And every time na bumabalik kami, sa iba-ibang areas kami nagsistay para na rin mas makompare namin and malaman talaga kung alin ang pinaka-okay. Gagawa kami ng separate comparison video na iisa-isahin natin ang pros and cons ng Siam area, Sukhumvit, Pratunam, Khao San Road, and marami pang iba. Kung ayaw mong ma-miss yun, subscribe ka na dito sa channel natin kung hindi mo pa nagagawa. Pakitap na rin ang bell icon sa tabi and choose all para lagi kang updated kapag may new uploads tayo tulad nito. Kung sa Facebook ka naman nanonood, please like and follow this page na rin para ma-achieve na rin natin sa wakas ang 1 million followers mark. Anyway, going back, para sa amin, isa ang Silom, in our opinion lang naman, sa mga pinaka-ideal na areas to stay para sa mga turista. Pero teka, ano ba tong Silom? Saan ba ito sa Bangkok? Bangkok is composed of 50 districts and no, hindi kasama dyan ang Silom. And dahil dyan, actually, medyo nalilito rin ako kung alin ba talaga ang boundaries ng Silom. Sa Wiki Voyage, it's much bigger, covering multiple districts including Bang Rak, Saton, Bangkolem, and Yan Nawa. But I think the more commonly accepted idea is much smaller. Silom is just a sub-district of Bang Rak District. But for most tourists, the Silom tag now extends to the surrounding areas kasama ang sikat na Patpong night market. And even yung ibang parts closer to the river. So for this video, para we're on the same page, let's just use the boundaries sa Google Map since it's very likely na yan ang gagamitin mo when you're exploring Bangkok. And sa Google Maps, kasama rin yung ilang parts ng katabing sub-district ng Bang Rak since malapit and katabi lang naman. Yes, may sub-district din na Bang Rak which is within a district of the same name. So, bakit nga ba ideal ito na pagstayan ng mga turista? Let's count the ways. Cheka! If you zoom out sa Google Maps, you'll find Silom at the very heart of the city. Sobrang central ng location ito. And if you zoom in, you'll see that bukod sa mga bus stops, it is scribbled with train lines. One side is lined with the MRT, punctuated by Silom Station and Lumpini Station, and the BTS line naman runs across it. Andito ang Saladeng Station, Chong Nonsi, St. Louis, and Sapantaksin Station. Importante yung access to Sapantaksin Station lalo na if it's your first time in Bangkok and you want to see yung most popular tourist spots like the Grand Palace, Temple of the Emerald Buddha, Wat Po, and Wat Arun. Andito kasi sa baba ng Sapantaksin Station ang port na jump-off point ng mga boats papunta sa mga sites na yan and maging ang pinakamalaking mall sa Bangkok, ang Icon Siam, which you can easily access by train or by boat from here. Nasa gitna rin ng district ang isa sa tallest building sa Thailand, ang King Power Mahanakhon na madalas ay nasa itinerary rin ng maraming turista dahil sa sweeping view and glass skywalk nito. Accessible din ang Silom mula sa airport. Kung manggagaling ka from the Suvarnabhumi Airport, ang dali lang nitong puntahan by train. Sa basement ng airport, board the Airport Rail Link or ARL. May train every 15 minutes from 6 AM to 12 midnight, or every 10 minutes kung peak hours. The ARL is connected to the city's BTS SkyTrain at 2 stations, Makasan and Payatay, which is the last station. Ang travel time is around 25 minutes lang. You can connect at either Makasan or Payatay station. Find out the station closest to your hotel and transfer to either the MRT Blue Line at Makasan Station or to BTM Sukhumvit Line or yung light green line at Payatay Station. And then, alight sa station na pinakamalapit sa hotel mo. Speaking of hotels,
Ang daming mga accommodations na pagpipilian dito sa Silom. May mga hotels, hostels, and guest houses, and although may mga upscale na options, marami ring abot kaya lang talaga. I mean, there's a reason kung bakit noong newbie backpacker pa ako, sa first 3 trips ko noon sa Bangkok, dito ako sa area na to lagi nagsistay. Ang dami kasing mura, and wala talaga akong budget that time. Nakapag-stay na ako dito sa Nantra Hotel, Smile Society, and the Sunflower Place. Lahat ng ito, sobrang affordable and pleasant naman ang stay ko. Wala akong naging problema. Pero sobrang tagal na nito so hindi ko alam if ano nang itsura ng mga establishments na to ngayon. Eventually kasi, nag-start akong mag-try ng iba pang districts. Since then, we've stayed in the Siam area, Khao San, or Banglampu area, Sukhumvit at iba pa. Pero parang angat pa rin talaga for me ang Silom. So, nitong recent trip ko, just last month lang, gusto ko talaga na sa Silom ulit ako magstay. Itong huling trip namin actually was for work. Na-invite kasi kami ng TikTok to cover and participate sa Bangkok Pride and ang binook nilang hotel ay nasa Siam Square, which is great too. Pero dahil mag-e-extend kami after ng event, we need to book another hotel. When Klook found out that we're looking for a hotel, they offered na sagutin ang stay namin. Tinanong nila kami kung anong hotel ang gusto namin and we just gave them 3 criteria. Yes, may criteria for judging tayo. Parang mini-miss you, ganun. Yung unang criterion, that it's within or around Silom kasi gusto talaga namin na doon magstay sa Silom. Number 2, dapat affordable. And number 3, ideally, may character yung lugar. Yung interesting, may kakaiba sa kanya. And dito nila kami binook sa Prince Theater Heritage Stay Hostel, Silom. Aminin ko noong una, medyo nag-alangan ako kasi it's located sa part ng Silom na hindi ko pa napuntahan. Ang point of reference ko kasi kapag sinabing Silom ay ang Saladeng BTS station. And sa kabilang dulo ito located. Mas malapit sa Sapan Taksin Station. Pero yun nga, pag tinanong mo ang favorite travel buddy ko, na itago natin sa pangalang Google Maps, pasok pa rin ito sa Silom area. So sige, fight! Dito nga kami nagstay. And mga me, I loved it. Kaya pala Prince Theater ang name ay dahil mukha talaga siyang sinehan. It's a theater-themed hostel and pak na pak sa akin ito dahil unang-una, as a film graduate and a part-time screenwriter, yes, nagsusulat tayo ng pelikula pag may time, mahilig talaga ako sa mga movies. Art Deco movie house ang vibe. Yung lobby nila mukhang sinehan and may film showing din naman talaga. So, pwede ka talagang manood ng movies sa certain times. Yung bar may marquee rin and yung decors, vintage film items. May movie poster sa mga sulok-sulok and even sa loob ng restroom, may movie trivia quiz. Mga me, maaaliw ka kahit sa pag-jingle mo. It's set in a historic area. The Prince Theater was established in 1917 pa, initially as private entertainment spot for the Thai royal family. Kaya nga may heritage sa pangalan nito. Pero, very budget-friendly pa rin. Yung dorm bed dito costs only 600 pesos kung may breakfast na kasama. Pero kapag weekday, madalas pwede itong bumaba to only 350 pesos. Pero, meron din silang private room. And malaki din yung room duplex style pa. So, sa baba, may living area with couch and TV, and andito rin yung toilet and bath. And very spacious din itong bathroom nila. And kapag umakyat ka sa stairs, andun naman yung bed. Pero, to be honest, kung may mobility issue ka or yung kasama mo, baka hindi ito for you kasi nga may stairs involved. Pero otherwise, sobrang okay nito, especially for its price. Itong private room kasi costs only 2,700 pesos lang. Sobrang sulit na yan kasi good for 2 yan so 1,350 pesos lang per person. And pwede pang bumaba yan if you use our promo code The Poor Traveler Cloak. Yes, The Poor Traveler Cloak. I know mahaba pero yan talaga. The Poor Traveler Cloak. Single L yung The Poor Traveler. You can get up to 300 pesos off. Sayang din yon, pang pad thai and mango sticky rice din yon Kahit wala ka pang plano mag-travel ngayon, you can redeem it na para nakasave na agad sa account mo and hindi mo na makalimutan. So, save nyo na yan ngayon. Punta na kayo sa Klook account nyo. Ang dami ring ganap dito sa hostel na to. Bukod sa free film showings, may free Thai lessons din sila and free guided tour sa area. And ang ganda ng surrounding area. Located kasi ito sa Bang Rak. 6-minute walk lang from BTS sa Pan Taksin Station, so very accessible.
Yung area katabi ng Chao Phraya River. So from here, sobrang dali lang pumunta sa yung sinabi ko kanina, yung Grand Palace, Wat Po, Wat Arun, and even Icon Siam. Tapos, yung trendy neighborhood of Talatnoy na unti-unti na ring sumisikat for its street art and this cafe by the river within walking distance lang din. Wala na to sa Silom ha, itong Talatnoy, pero malalakad mo lang siya from the hostel. May mga temples din around and may free tour sila dito sa Talatnoy. Guided tour to ha, so parang pwedeng-pwede mo siyang isama sa itinerary basta tama yung timing mo. Nung time namin, itong si Apple yung tour guide. And sobrang bait niya and ang dami niyang tips. Lagi pang nakasmile. Surrounded din ito ng masasarap na restaurants and kahit mga street food. And nasa usapang pagkain na rin naman tayo. Isa pang major advantage ng pagstay sa Silom ay ang sandamakmak na masasarap na kainan. Ano man ang budget mo. Yung iba, may Michelin recognitions pa. Dito lang sa area surrounding Prince Theatre Heritage Hostel, ang dami na agad. Ang itinuro sa amin ni Apple na yung guide namin dun sa tour ay itong 80-20 na may 1 Michelin star. Meron silang mga a la carte pero I think mas kilala to sa mga tasting menu. Sinasabi ko na I think kasi hindi naman kami kumain dito. Kasi medyo high-end na ito and ubos na yung budget namin dun sa previous restaurant na kinainan namin. Ikakwento ko yun sa separate video. Pero basta, hindi na kami nakakain dito. Pero okay lang kasi marami pa namang mas affordable na kainan. Isa na dyan ang Sanyod, na kaunting lakad lang mula sa hostel. May Michelin Bib Gourmand Award naman ito, and it serves delicious Thai and Cantonese staples. Ang Bang Rak District kasi ay ang area kung saan nagsettle ang mga Chinese immigrants noon. So malakas ang Chinese influence sa pagkain dito. In 1962, itinayo itong Sanyod ng isang street noodle vendor. Actually, ang tagal na naming gustong itry ito pero ngayon lang nangyari. Pinaka well-known ito for its roasted duck, something na na-perfect na nila over the decades. Ang signature roast duck nila ay marinated in a secret sauce and then charcoal grilled. Pwede kang umorder ng for sharing tulad ng ginawa namin, pero kung tipid mode ka talaga, may rice topping or noodle topping versions naman on the menu which costs only 95 baht. 150 pesos lang yon pag kinonvert. Dahil hindi kumakain si Vince ng duck, umorder din siya ng roasted pork na halos same lang din ang presyuhan. And may group sharing and rice topping version din. Actually, marami pa kaming in-order para lang ma-review natin ng mas maayos. Pero sa ibang video na lang namin i-shushplok yon. Pero bottom line, sulit na sulit naman itong Sanyod. Mare-recommend talaga namin. May isa pang affordable kainan na nasa Michelin list na malalakad lang din from Prince Theatre Hostel. Ito naman ang Charon Seng Silom, na ang specialty naman ay pork knuckles na stew. Mahilig ako sa mga makasalanang parte ng baboy like pata, kaya gusto ko sana itong itry pero again kinapos na kami sa oras. Ang natry namin ay itong isa pang Michelin Bib Gourmand awardee na outside the conventional Silom borders na pero easily accessible pa rin naman. Ito yung Soy Polo or Polo Fried Chicken located east of Lumpini Park. Kumain na ako dito before pero si Vince hindi pa. So dito kami pumunta kasama ang Swedish expat friend naming si Anna. Favorite spot niya rin kasi ito. Like Sanyod, it also started out as a humble food cart tapos naging proper restaurant na eventually. Kasi sumikat na and ang dami talagang kumakain. Just like before, we ordered yung signature fried chicken nila. Half chicken lang ang in-order namin and ang sarap pa rin mga mi. Wala itong breading pero yung laman humihiwalay agad sa buto and topped ito with a generous heaping of crispy fried garlic. Umorder din kami ng papaya salad na yung salted egg version ay 80 baht lang. Yung may kasamang seafood naman ay 180 baht. Tapos yung spicy pork soup, 80 baht din. Na-discuss na namin ito ng mas comprehensive sa Where to Eat Cheap in Bangkok video namin. So hanapin nyo na lang yon. Ang dami ring mga masasarap na street food around the area. Maglalakad ka pa lang along Silom Road, lalo na sa may Patpong area, ang dami nang aagaw ng pansin mo. And kahit sa mga inner streets dito sa Bang Rak, as far as dito sa Charon Krung Road, sa tapat ng Robinson Bang Rak. Yes, may Robinson sila dito, pero I think kapangalan lang. Silom is like your friend na nasa loob ang kulo. Business vibe kapag daytime pero lumalabas ang pagka-wild kapag dumilim na. Aminin mo, marami kang friends na ganyan.
Andito sa Silom ang isa sa pinakasikat na rooftop bar sa Bangkok, ang Sky Bar ng Lebua at State Tower. Ang ganda ng view dito, kitang-kita yung buong city at 63 stories high ba naman, pero ang taas din ng presyo dito. Don't worry, dito naman sa lupa, para sa ating mga mortal, marami namang pubs and bars around the area. Yung mga soy along Silom Road ay kilala rin sa mga clubs and habang papalalim ang gabi, dumarating rin yung mga magpa-party. Iba-ibang klase, syempre may mga pang straight and meron ding mga establishments para sa mga travelers na members ng LGBTQIA+ community. Kilala ang Bangkok na isa sa mga gay-friendliest cities and it's most evident dito sa Soi 4. May mga drag shows lalo na dito sa The Stranger Bar aka House of Drag Queens. Every night from 10:30 p.m. to 1 a.m. may rounds of drag shows. Yung isang visit namin, pinakaaliw itong Taylor Swift impersonator and game na game din naman ang crowd. And yes, marami ring mga straight na nagpupunta here kaya don't be shy. Kung mas sayaw-sayaw naman ang habol mo, dito ka naman sa Silom Soi 2, a complex of dance clubs like itong DJ station na punong-puno ang dance floor and mostly western pop hits ang tugtog. Sa kabila naman, puro K-pop. May entrance fee na 300 baht pero inclusive of 2 drinks naman na and may bag deposit counter din. May drag shows din daw usually pero hindi rin namin naabutan. 2 a.m. naman ito nagsasara. Kung mas bet mong maging hot, bothered and wet, lipat ka dito sa G Bangkok. Shirtless halos lahat ng tao dito, lalong-lalo na dun sa dance floor. Kung mas ganyan yung trip mo, G lang, walang pipigil. Ingat lang sa ibang establishments lalo na sa Patpong area kasi may mga scams din daw dito. Pumasok ka lang sa mga clubs and bars na alam mong walang kalokohang ganap. Ayun lang, isa talaga itong Silom sa mga areas na pwede kong mai-recommend kasi meron dito lahat. May mga murang hotel and hostels, mga masasarap na kainan, mga BTS and MRT stations, and may nightlife din. Again, special thanks to Klook for sponsoring our stay sa Prince Theater Heritage Hostel. If you want to score up to 300 pesos na discount sa hotels and even activities sa Bangkok, don't forget to use our promo code The Poor Traveler Klook, and by using this code, masusupport nyo rin ang channel na to because we get credited for every booking na gumagamit ng code na yan na walang dagdag na singil sa'yo. Maglalagay din kami ng link sa lahat ng mga pinagstayan naming hotel sa description and pin comment para mas madali nyo ring mahanap. Sa next video, iisa-isahin naman natin ang lahat ng hotels na napagstayan namin sa iba-iba pang mga districts ng Bangkok through the years and pati na rin kung magkano ang stay sa bawat isa. Huwag mong i-miss yan kaya subscribe ka na to this channel if hindi mo pa nagagawa. Ring the bell beside it na rin and select all para lagi kang updated kapag may new episodes tayo. If you're watching this on FB, don't forget to like and follow this page na rin. If meron kayong questions, i-comment nyo lang below and pwede nyo rin kaming i-follow and i-message sa Instagram, X, formerly Twitter, and TikTok. Just search at The Poor Traveler, single L. Kung gusto nyo namang makinig sa mga nakakatawang kwentuhan namin tungkol sa mga trips namin, tune in to The Poor Traveler Podcast on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. That's all for now. I'm Yosh, and remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.